Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kayo po ba ay mahilig mag-plant hunting at maghanap-hanap ng mga mura at sulit na mga halaman? Samahan niyo po akong ipakita ngayon ang dalawang garden ng mga sulit sa presyo ng mga halaman sa Malaking Cachao, Silang Cavite. Pero bago po ang lahat, huwag po natin kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel, Bicolano Waraynon, at pakiclick na rin ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pa po mga video. Salamat po. Tara, samahan niyo po ako sa Malaking Cachao, Silang Cavite. Eto guys, andito tayo ngayon sa Lifted Heaven ng Malaking Cachao, Silang Cavite. Ay, di mo alam ang presyo niyan, ate? Hindi, wala yung may-ari. Aray ko. Nalimutan ko. Magkano talaga ang presyuhan dito? Kinulit, no? Kung hindi 100, 50. Ang last ng buraot. Ito, ate. Ate, ang gaganda ng mga photos nyo, ha? At least, marami kayong variety dito. wala dito may-ari yun. Ano ka ba, ate? Ang ganda-ganda, eh. Sige ka, sayang to. Ano ba? Ito, yung isa may presyo. Manghula ka na lang. Oy, baka may presyo. Oy, 150 lang. 150. Yung enjoy nila, guys, 150 pero super lush na, 'di ba? Ate, tignan mo nga baka may mga presyo. O, 150 rin. Ayan. Ito lang ang wala. Baka 50 pesos yan. Naghula. Pwede naman. Kaledium lang naman yan. Ganun, no? Ayan na, di raw alam ni ate yung presyo. Sabi ko, manghula na lang siya. Kasi yung may-ari umalis. Dapat may mga presyo eh. Ito ate, magkano sa inyo yung mga ganito? Pag walang... Ay, 90! Meron pala siya dyan. O yan, 90. Ayan, o 90. Yung kanyang heart lip yan. Heart lip, 90 pesos. Pero guys, yung kanyang 90 pesos, last na rin naman, di ba? Hindi lang ilang dahon lang. A few inches later. Ito guys, yung mga last nilang rose, kahit wala pang bulaklak, super last na rin naman, oh. Ayan, 200. Kasi Ayan, pag bulaklak yan eh. Tingnan mo katapos sa bulaklak, ayan, ang dami na ulit buko. Oh, pag mga PT mini, no? Yan, 200. Kasi bibinta ka mo kami ng mga wire. No? Ayan guys, nagbebenta sila ng wire. Magkano naman yan? Pag maramihan yan, binibigay namin ng 9 pesos isa. Nine? Pero pag retail siya, 10. Ah, 10 pesos. Kami rin nagagawa niyan. Magaling. Saka yung mga ganyan, oh. Ito ate, magkano sa inyo to? Ito, 250. 250. Nakapasok na siya. Mga nakapaso na rin naman, ang lalaki na rin naman po. Itong mga green 200 lang emerald, yan. 400? 200 lang. Ah, 200? 200 lang yan. Ang kakapal, no? Oo, magkaano yan sa... Ayan guys, oh, green emerald nila 200 lang po, ayan. Tapos ito, oh, golden photo. Magkano sa inyo yung ganyan ate? 300 ko dito, oh. Ganyan na yan, oh. Oo nga, yung giant ninyo, no, super laki na, ayan. Dinidemo pa ni ate, yan. Basta yung mga presyuhan nila dito guys, 50 pesos, 30 pesos, yung mga hangin, pots nila, ayan. Ayan ang mga presyuhan. Ayan. Pati ito guys, dito yung super lush na to, ayan. 30 pesos lang kay ate. Ito, mga 30 pesos. Ayan. Grabe.
medyo mahal. Pag mahirap ng alagaan, medyo mahal. Pero pag madali lang alagaan, mura. Nasa 30 pesos, 35. Ayan ang mga presyuhan nila dito. Ayan. Itong mga to guys, 3 for 100 lang to. Ayan. Diba ang gaganda? Ate, magkano to ate? Itong mga hangin pots mo. 30 pesos. Yan guys. Ayan po yung tag to 30 pesos. Nasa kabilang garden naman tayo. Sila po ay tabi-tabi lang dito. Pati ito ate, itong golden photos nyo. Kalalago no, 30 pesos lang no. Ayan. Ate, magkano sa inyo yung ganito nyo? 50. Itong mga kalateya po ninyo. 50 din. Bagong tanim. Mga bagong tanim mo ito. Parang ano. Ate, magkano sa inyo yung ganito nyo? Ayan. 50. 50 rin yan. Bagong tanim. Bago lang. Wala ka na bang stable nito? Wala. Ito guys, yung mga hoya ni ate, ayan, 50 pesos lang din yan. May natulo, may tubig. May bigla tayong bagsakan, no? Itong mga aglo ninyo ate, 50 pesos. Itong tea plant nyo, na napakaswerteng mga pula, 100. Ang kakapal na rin naman guys. Ayan. Bagong tanim. Pero pag na-stable naman, di ba? Ang gaganda, oh. Kakapal na. Ito guys, yung temptation nila. 3, 100. Pati mga mowa. Ate, pati ito ate. 50. Ito? Conchita, 50. Ano pagkakaiba nito? Di ba begonia rin to? Oo, pero iba yan kaysa dito. Kaysa dito. Ito, 3 for 100. Ayan. Ito ang conchita ate. Oo, ito. Tingnan Iba nga no. Naalala ko na. Naalala ko na. Ito yung begonia inubos ng itik ko. 50 pesos. Tapos, nilagay ko sa baba. Nakawala yung itik ko. Tapos, ito guys, yung mga kalkulata nila guys, yan, 50 pesos po. Pati itong mga homalomi na ate, magkano ang presyuhan nyo? 50. Ang kakapal na po. Grabe. Yan Ate, itong mga allocation nyo, Ganon din dyan. oy, 50 lang. 50 lang din po. Pati itong caladium nyo ate, 50. Ang dami ng anak-anak guys, Ayan. Dami ng anak-anak. Ito po yung garden ni ate. Ito, 50 pesos. Nako. Naliligo rito ng mga 50 pesos sa area na to. Yan. Ito ate, itong mga swerteng lucky bamboo. 100. 100. 50 yung doon. 50 tong maliliit. Ayan po. Ito naman, kopeya mo ate, magkano? 25. Ito po, 50. Parang ano bang tawag dito ate? Hindi naka-trellis na naman tawag. Nakatirintas na. 50 pesos na po. Ito po yung Lourdes nyo. 30. Lakad-lakad tayo dito. Mahunguli tayo kay ate. Ate, ito, magkano sa inyo? Lirio ba to? Tama ba? Magkano? 100. Ang ganda naman kasi ng dahon yan. Tsaka ng bulaklak. Diba? Yan Yan, hinahanap ng pilit ni ate yung presyo. Ayan na ang may-ari. Ayan, dumating. Hindi yan mama namumulaklak. Sa dahon pa lang kasi panalo na. Diba? Ayan mo, hindi ka na mahihirapan hanap ng paso. Hindi ka na rin mahihirapan magpadami niyan. Marami na Ayan dami Yan 100 lang guys. Ayan Lalaki ang daw. Yung ganito ate, magkano sa inyo?
Ito. Butterfly. Butterfly. 200. May malago ho yan. 200. Ito naman guys, yung Birkins ni ate, yan 300 po. Makakabili ka na rin ng 300. Magkano yan ate? 200. 200 yung super lash. Oo. Malaki pa yung plus, ano niya, paso. Oh, malaki pa nga yung paso. Ayan. 300 Birkins, so wow na. Okay lang po siya sa ano, sa initan. Yung ganito yung pink polka. 80 ho yan. 80. Napakalas na rin naman, ano. Mga nakalagay na sa white pots, no? Ate, dito po sa inyo, magkano? Yung mga, ito, bambino nyo. Bambino? Ano ba to ate? Nakalimutan ko na yung ID neto. Fiddle left. Fidelip. 500 ho yan. 500. Parang rare tong Fidelip na to eh, no? Oo. Yung ganito nyo po, magkano? Ito. 200 din. 200. Ang lalaki ng lalagyanan. Kasi sa paso pa lang magkano na. Oo nga. Ito po, magkano sa inyo to? Itong kalatayang ganyan. Ito ay Thailand to. 450. Ano ba ating pagkakaiba ng Thailand? Pink venom ka. Pag galing Thailand ate, anong pagkakaiba niya sa Pinas? Mas makintab yung ano. Dahon. Makintab yung tayo. Okay. sa inyo? 50 ho yan. Yung ganyan. Yung ano na yan, fern. 50 pesos yung firm niya. Ate, yung ganito niyo po, magkano? Ayan, nabigonya. 350. Rare ho yan eh. Ito 300. Mm-mm. Ayan o, ngayong presyo na. Ito to, 50 lang tong ganito. Ayan, 250 lang, mga white pots na, no? Dito pala natin, no, tabi-tabi lang kayo uli. Tabi-tabi lang kami. Tabi-tabi lang. Ito po, yung ganito nyo, Ito, 580 to. 580. Rare tong Anthurium. Rare ho yan. Ayan ang presyo dito, guys. Ayan yung mga bigonya nila dito. Ang presyo, may Tapos ito, 150. bananang barking field. Ito ate, magkano sa inyo to? Ayan. Ito, Oo. kano presyo nito? Pinipili po, tinitingnan muna natin. Para sigurado. 300. Saan po yung banana nyo? Magkano yan? Ano yata to? 800 ba to? 800. So, yan, 800 800. May baby na siya. Ayan guys, so dalawa na sila. May anak na. 800. Ito yun po, magkano to? Itong Ontario, Anthurium na malaki. 250 lang. 250 lang guys. Ba? Magkano sa inyong ganito pag naka white pots na po? Alin po? Ito, Caladium. Itong Caladium na to, 250 yata ito. 250. Ano, 250. Ito pong magandang ano nyo, Amazonica. Ito, Amazonica. Magkano po ang presyuhan yun dyan? Yung ganyan. 400? Ito, mas mura to. Ito dyan. Yung Alocasia Sanderiana. Magkano po yan? 300 lang to. 300 lang. Ang daming ng suloy, no? Ano na Ang siya? dami ng dahon. Anim. 6 na dahon na. Yung mga hanging pots nyo po rito, magkakano pa ang presyuhan nyo? May 30, may 50. Ayan. Dito, itong ganito, forever rich. Ito guys, yung for average nila, 50 pesos. 100. Ito, ano din to eh. Itong singgonium nyo na, Syngonium, nasa 50. hanging pots, 50 pesos din. Okay. Ayan guys, so ang ganda. Ang ganda tignan sa camera, no? Ito pa, pati yung mga singgonium nila guys, so dito sa Malaking Tatsaw, ang mga tindahan ng mga halamanan dito, tabi-tabi lang. Ito ate, 3 for 100 din to, no? 50 ho. 50. Pero pag madamihan, pwede rin sa 300. Pwede 300. Pero 50 pesos kung tag-iisang piraso lang. Ayan. Pati ito ate, no? 50 pesos. Ayan. Yung mga super last nilang Wandering Joe, 3 for 100 ba ate? Tama po ba? Opo. Ayan. Tapos meron kaming Ayan, ganun kakapal. Yan. Ate, magkano tong mga orbi nyo? Ayan, Calathea. Magkano?
400 pesos. Magkano price Oh, niya? 400. 400. Ito guys, so 100 yung ganyang kalalaking silver satin nasa hanging pots. Salamat ate. Ayan po yung mga presyuhan nila dito. Ate, invite nyo po sila sa inyo pong garden. Nandiyan tayo, sa kabila tayo. Ito po yung mga tea plant. Ang lalago, magkano po yan? May 30, may 50. Oh, yung may- ganyang malaki, 50. 50. Pag malalaki ito, pag ganito ang kulay, Itong green. Pwede yan sa 30. pwede sa 30 pesos guys. Yung tea plant nilang mura. Ate, ito magkano? Ito, Oo. 50 lang. Bigonia din ho to. 50 pesos 50 na lang lang. to, oh. Yan. Ito pa magkano? Red 100. Siam nyo. Pati po yung mga snake plant nyo, magkano bintahan nyo rito? 50 pa ganyan pa kaliit. Ah. Yung malaki na 70. Pag malaki na 70, pag medyo maliit 50 pesos. Pero hindi na po kayo talo. Ate, ito magkano sa inyo to? 30 lang yun. 30 pesos 30 lang. Yan, ganyan. Pati yung temptation nyo, Oo. ang mura dito. Ang mga presyon dito guys, yung mga hanging pots, 30 pesos, 50 pesos. Ayan. Meron kami dito may ano dito. Dito tayo, lakad-lakad tayo dito. Gaganda pala ng plants ni ate. Ate, pasensya ka na, medyo nangungulit ah. Ang gaganda. Yan oh. Ang gaganda ng kanyang silver satin. Bago lang to. 1,000 po dito eh. Aray! 1,000 ang bili ko. Ipaparamihin ko pa. 1,000 ang bili ni ate, panaramihin pa raw Paparamihin. niya, abangan nyo po para mas mura, di ba? Mura, ang mahal talaga ng ganyan, ano? Oo. Bagong ano ko lang. Mabuti ate, magaling kang magbuhay ng mga bigonya, no? Ito lahat mga inano ko na. Bibili ako ng ano, bago. Tapos Halimbawa, pararamihin wala mo, ako. oo. Tapos pinaparami ko siya kasi hindi naman makakasabay doon sa presyo ng ano. Oo, totoo. Kagaya yan ang kuha namin ng ano, Kasi dito sa malaking tatsaw, iba presyuhan nyo kahit paano medyo mababa, di ba? mababa kami. Yang lahat yan mga bigon, halimbawa ito ho, bili ko kasi dito ay ang layo pa, doon pa sa Sitio Apiad. Pinasok pa namin, hinanap pa namin. Pero mura to ate sa 1,000. Oo, kasi nakita ko naman siya sa ano. Ang presyo sa iba, alam ko din napaparami yan. ko to kasi pag naisa-isa ko siyang ganyan, pwede ko siyang ibenta sa 350. Okay. Yun, para ibig sabihin, abot kaya naman ng ano. Oo, Kaya ho nito, naparami ko na siya. Magkano po yung Aantayin ganyan? ko na lang siyang bumulaklak. Ang bili namin noon, kapirasong maliit, sa ganitong pot lang siya. Sa ganito, 150. Okay. Ay, ito na siya, oh. Magkano ang Ayan, presyo naman marami ito na ate? siya. Nasa white pots na. Ito, ibibinta ko siya sa 250. 250. Kasi ganito na siya kadami, oh. Tapos Okay ayun, may po. mga buko na siya. Oh. Ang galing no, nilalagyan nyo talaga ng mga, ano ba, coco pit, No? no? Kukupit yan, puro kukupit yan. Pero hindi nyo inaano sila sa ulan talaga. Ganyan lang siya. Ganyan Hindi lang? ulan din siya. Ito Ano ate, naman magkano siya? sa inyo? May presyo to eh. 800. 800. Black velvet Ang siya. black velvet nila guys. Ito, magnificum. Dapat to nabinta na. Ano nangyari dyan? Ay, nung dumating yung buyer ko, wala pa yan, wala pa to. Oo. Sira yung ano niya. Eh, hindi pa siya ulit nabalik. Gusto niya yan eh. Gusto niya eh. 800. Yan, Ganito pala siya 800. pag bago, no? Ayan. Maganda siya. Oh. Ito bagong tanim lang to ate. Yan ay Thailand din yan. Tapos ang ginagawa ko, hinihiwag-hiwag ko siya. Para, Mapasupang ko siya, maibibinta ko siya ng mas mababa. oh ayan ah. Guys, punta kayo kay ate dito. Talagang sarili nilang mga tanim para mas mababa ang presyo. Ito, binili ko rin siya pero naparami ko na siya. Magkano naman yan ate, bintahan mo? 100. 100 lang guys. Nabulaklak to. Kasi Christmas cactus to eh. Pero pwede na siya dapat bumalaklak ngayon. Aanhan mo siya ng pampabulaklak. Kaya lang, siyempre tag-ulan. Oo Mabilis siya nga eh. masira. Ah, Sayang naman. Magbubulaklak siya ng kusa mga bare months na. Ayan Doon na guys, siya so kung gusto mag-umpisa. niyo ng mga ganyang klaseng plants, 100 lang kay ate. Ang dami na oh. Naparami ko na. Ito Siguro, ate, Ito, nalimutan ko pangalan niya. gigantum ata to eh.
Oh, yan, binili ko lang din to, pero binibinta ko na siya sa 800. Aba, mura na rin po. 800. Pang ano ko ho yan, mother plant, binili ko lang din po yan. Ito ate, magkano to ate? Ito ay, ano to? 100. Namumuraut na naman. Pwede na to sa kahit 250 siguro. 250. Binili ko lang din yan eh. Ayan. Binili daw ni ate kaya medyo may price. Ito po yung ganito nyo magkano? Ayan, aba, may bonus na, kalateya pa. Yan, 250 ho yan. 250, may bonus na. Ang daming bonus, oh. Kasi ito, pag yung bagsak sa amin ng Thailand, magkano to? 380 ang bigay. Oh, Ano to eh? Yung Christmas. Snow White. Ay, Snow White. Snow White. Eh, hindi naman siya 250. 350 po yan. Yan sa malaki na siya. Ang daming bonus ni ate mo. Ay, Ayan, ang bagsak niyan 250. dito, isang puno lang din naman siya. May Wandering Jew pa, may kalateya. 250, guys. May Kalatia, may Wandering Jew, tapos marami na siyang baby. Oo Isa, dalawa, tatlo, apat. May 4 na siyang baby. Ito naman ating tea plant nyo. Magkano yung ganyan mo? Ito rare ito. 250 din to. 250. Rare naman ito. kasi siya. Hirang-hira ito. Oo, Yan, mabihira yan. nga yung ganyan. Prinsesa Ito, yan. ano to, te? Ito? Dwarf? Ano to yung na ano na? Nabili na. Hindi na, inakat ko na siya. Ay, ma-mother plant mo. Okay. Binili ko lang siya pero napasupang ko siya. Kaya inakat ko na para may binta ko siya na mas mahal. Magkano naman ang bintahan mo? Meron ako nito dyan. Ayun o. Sa una ako, magkano pang price niya? 500. 500. Isang ano to eh, Red Congo. Red Congo. Yan, 350. Ito, yung mga wallet ni ate. Ayan, guys, so. 350, malalaki na po. Pati itong mga saging-saging ate, magkano yan? Ano lang yan? 50 pesos. 50 pwede na. Pwede na nga siya sa 50. Pati Pero itong marami na siyang ano mo. mapropa. Oo nga, no? Ang dami niya ng puno-puno. 50 pesos lang, guys. Ate, yung ganito mo, kalateya. Ito 300. 300. Ang Pero kapal marami na, na, no? no? Dami na, no? Yan, oh. Dami na. Ganun ang ginagawa ko. Inaano ko. Pinag-iwa-hiwalay. Mabilis naman ako mag-ano. Ito po, yung mga aglon yung ganito, ate, magkano? 50 pesos din. Hindi lang yan. Oh, mga mura nga. Lang yan eh, Marian. Marian. Ito, mga kalateyan yung ganito, ate. May, magkano? 400 to. Ang sale lang talaga niya, no? Oo, ayaw niya nang nababagsakan ng biglang yung tubig. Parang yung ano, parang yung... Yung natuluan na ano. Parang yung ano, yung Mickey Mouse, no? Hindi naman Isa rin masyado. yun. Yan ang Mickey Mouse ko. Oh. Pag nabagsakan siya ng ano. Ang selan. 400 Buti daw, pag guys. bago nag-ulan eh, naibinta ko na yung iba. Oh, di ba? Si ate. Ay, ate. 1,000 nabili ko dyan. Saan? Ito. Oh, mama, 1,000 tayo. Talagang maganda, no? Ate, yung ganito mo magkano? 100. 100 lang. Dwarf. Dwarf. Lipat sa ano. Sa malaking paso. Sa malaking Yan. agency. Ito yung ginseng nila. Ang ganda, oh. 500 ho yan. Kasi ang laki na rin naman, Hindi, oh. tsaka mahal yung paso niyan, yung guma. Oo nga. 500, guys. Napaka super Laguna po. May ganyan ako sa bahay. Yan. Tsaka ang ano niya, yung paso. Mahal kasi yung paso niya. Oo nga. Kahit Dami ng ano, ah. i-tambing. Tanda na to, ate, no? Ang dami ng bagong mga puno. Kasi edad ko siguro. Yung maganda. Ito, pag wala sa paso, ate, magkano sa inyong ganyan? Ito. 100 lang yan. Akala ko 50 pesos. Ano kasi to? Yung Caladium. Caladium na strawberry. Strawberry. 100, guys. Meron kami doon sa Joke lang yung 50 pesos, baka sakali. Wow! Ayan, guys, ha. yung aking ano. Yung dwarf nila, 100. Binigay kay mother, 75 lang. Ayan. Tamang-tama. Meron akong kukuhaan. Ito, guys, yung kanilang variegated oregano, 50 pesos. Pero pag nasa seedling bag, 30 pesos po yan. Yung ganito nyo, wala sa paso, 50 pesos, guys. Grabe, no? Ang mura. Swak sa budget.
Ito ate, magkano sa kanila to? 30 lang yan. Oh, 30 lang 30 yan sa pesos. ganito. 30 lang. Oh, ito malago. Oh, 30 pesos. Kinuha na yung nanay mo. Ako nang kukuha niyan. Oh, ito. 30 pesos, guys. Oh, ilipat mo lang sa 30 pesos. Ayan oh, grabe, 30 pesos.